Crispy Ogal. Umaga na hindi pa kami tulog. Gising pa yung mga alaga ko. Kaya live muna kahit konti.
Ngayon lang ako nag-live kasi well, hindi pa kami natutulog. Ano tawag dito? Gising pa yung mga alaga ko tsaka amo ko kaya ngayon ako nag-live. Miguel up shout out, Roro Sapari, Sisikoy Milans TV, Miguel up shout out sa inyo. Salamat sa patamsak, tsaka sa pagpunta sa live ko. Gising pa kasi mga aswang, kaya minute ko lang kanina kasi maingay mga alaga ako nandito ako sa playing room. Sabi ni Milan Stevie, hello, admin Roro Safari. Bakit na ka lang nag-live tulog ng mga tao? Idigisingin natin si Roro. Tamsak harang. Salamat si Koy Milan Stevie. Salamat sa patamsak. Ngayon ako nakapag-live kasi wala nang trabaho, bata na lang binabantayan ko. Andun sila sa sala ng lalaro kasama yung mga magulang, mga nanay at tatay. Haba ng ano ko haba ng harang Hmm. Nag-loading pa. Haba ng arang, harang. Dito sa cellphone. Ano na kasi itong cellphone ko ba nasira-sira na. Wala naglo-loading. Sira-sira na yung cellphone. Wala pang budget pang bili. Saka na ako bibili pag mga bago ako uwi ngayong December. Saka na ako bibili. Pang ano ko sa YouTube. Hello sis Melans TV, sabi ni Roro Safari. Kahit man 2 oras lang yung live ko, okay na yun. Habang inintay ko sila kasi wow, buti ka pa sisi ko ng grocery. Pagod ako is galing ako labas ng grocery. Kakarating lang. Kami nga kanina nasa naligo kami sa swimming pool. Gabi na kami natapos. Gabi ba yung hapon? Gabi na pala yun. Tapos pagkatapos nila tapos namin mag-swimming, kumain, tapos nagligpit-ligpit kami doon sa baba. Ngayon naglalaro, ayaw pa matulog. Parang walang mga pagod itong mga batang ito. Ako pagod din ako. Kaya ako dito sa plane na sabi ko magla-live nga ako para may yung silbi yung pag-upo-upo ko dito. Bongga kayo nag-swimming. Dito lang may swimming pool dito sa labas sa bahay. Kaya doon kami nag-swimming diyan lang sa labas namin. Gusto ng mga bata mag-swimming kaya sinabayan ko kasi walang magbabantay. Siyempre kung saan yung mga bata, doon din yung yaya. Hindi pwede na na sila lang. Baka mapano ba. Alam mo naman mga batang to, mga makukulit. Antok na nga ako
Kaya sabi ko mag-live nga muna ako sa YouTube para may silbi yung upo-upo ko dito sa kakahintay sa kanila. Mute ko lang kanina kasi sobrang ingay nila dito. Nandun sila sa sala. Bukas ulit ako magla-live kasi bukas walang premiere. Kaya bukas na ako magla-live. Ulit. Mute ko na dito sila.